kalo, so nandito kami ngayon nag-drop kasi magpapapicture kami sa Mayon Volcano. So ayun na siya, di ba? Bongga. Thought it was better to wallow and swallow my pride and admit that my life was feeling so hollow and I couldn't handle it. So I called a couple of friends and a caring specialist, and I talked to all. So hello mga lol, good morning! Welcome back again sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and click mo notification bell para update ka sa aking mga video. So ayan mga lol, tumutunog hanggang aga no. So maliligo na tayo kasi isa second day tayo dito sa Bicol. Dito pa kami ngayon sa Naga. So, ayan. Kasama pa rin natin si Kiban. So, yung iba nating kasama nandun sa kabilang kwarto. Ano ba rin? Ayan. Patay na muna natin ang ingay ng alarm natin kasi 7 AM na. So, kailangan natin maligo kasi mag-out kami dito sa hotel is 8 AM. So, malapit na. So, maliligo muna ako. So, samahan niyo pa rin ako mga lol sa aming pagbibiyahe ngayon kasi papunta na kami ng Legazpi. So, makikita natin doon yung Mayon Volcano ba yun? Mayon Volcano ba yan? Ayun, Mayon Volcano. So, ipapakita natin yun kung gaano kaganda ang Mayon Volcano ngayon kasi hindi pa natin nakita ulit. So, kita-kits mamaya. Maliligo lang ako. Update ko kayo. Bye! A few moments later. So, ayun mga kalot. Alis na kami. Alis na po kami. And we're heading to Legazpi City. So, let's get it on. Let's get it. So, ayan. So, bye-bye, room. So, yung mga kalol. Check out na kami kasi magsa 7:55 na. So, magbe-break time muna kami. Maghahanap kami ng makakain. So, ito yung hotel namin. So, ayan. Dito tayo. So, ito-tour ko kayo. Hindi pa sila nakaano. So, update ko kayo mamaya. So, ayun mga kalolo. So, nandito tayo ngayon sa LCC Department Store. So, check natin yung items natin sa loob. Pupunta kami dun mamaya. Ayan. So, pupunta kami dun mamaya. So, check natin. Para makita nyo yung mga items namin. At madalaw nyo din. Okay? Thank you. And I talked to all of my problems till they started to shrink a bit. Well, nothing's easy, but you gotta believe me. You'll never truly be alone. So, yun mga kalulog. So, pupunta na kami na Ulanggi. Tapos, diretso kami ng Legazpi. So, update ko na lang kayo mamaya. Okay. Sounds conflicting, but being sad can be addicting. Even when it's awful, still easier than committing. To face you might be missing and do the harder work of fixing all of the broken pieces
promises out of play. Oh, nothing's easy, but you gotta believe me. You'll never truly be alone. It's okay to ask for help. Don't need to fix it all by yourself. It's okay to find a friend to lean on and talk it out. Talk it out. It's okay to ask for help instead of holding on to how you. So, ayun mga kalo, may checkpoint tayo dito. Ha? Ha? Wala. Bakit nangyari? Akala ko na paano. Ayan o, mga pulis nandiyan natambay. So, may checkpoint. Sabihin ko na lang, galing po. Sabihin mo doon sa ano, anak yan ni ni Duterte. So para ano tayo, makalusot agad. Yun, yung talag, yung So, satsay yun. na, yung Oo, ganun talaga. Kagaya nga nung una to. ano, pwede na alis. So kaya pag pumunta kayo dito, Papagalahan ulit. kailangan nyo may ano. Morning sir. Galing kami Naga ngayon, tapos papunta kami Legazpi po. Papunta kayo saan, sir? Legazpi. Paligaspi. Opo. Tapos, Yan yung namin sir. galing Requirement. kayong Naga. Yes po. Di ba kayo lumabas ng NCR? Kagabi galing kami ng Manila po, papuntang Naga, tapos Naga to Legazpi. Itamin mo lang, sir. Tignan ko Sige lang po. madali. Ay, sige po. Itong laboratory nito ang nag-test. Yes po. Ang inaano namin ngayon, sino ang nag-test? Oh, Yan yung binigay kasi sa amin sir. wala kasing nag-test, sir. Dapat daw may nakalagay dyan kung sino yung kung nurse ang kumuha sa inyo o dentist o kaya midwife. Wala po. Tawagan na lang natin. Pumunta sa may softkiss nga May drive-thru lang. Oo, ito nga. Oo, nakita ko nga ito. Yung lab. Ito yung lab niya. Tawagan na lang natin sir kasi meron naman sila Ang inaano ko, kung sino yung nag-test nito. Kunyari, ako iti-test ko kayo. Kailangan nandun yung pangalan ko at yung license number ko. Magpipirmahan ko yan at ako ang nag-process niyan. Ito, wala. Nakuha mo, sir? Yung ibig Opo, kong sabihin. opo, tama po. Ngayon ko lang din napansin po. Oo. Pero tawagan ko na lang yung pakitawagan mo na lang, sir. Sige po. Pwede tabi na lang muna. Opo, namin tabi dito. nyo na po muna, sir. Sir, tabi nyo na po muna. Okay lang yan sir kung makausap po ibigay ko sa iyo po. Okay po, sir. Wala problema. Sige po. So yun kanina yung mga kalol, yung nag-checkpoint kami doon. So may konting problem lang kasi nga doon dahil sa pinaswab test namin kasi wala may nakalagay kung sino yung swab test namin sa amin or nurse ba or doctor. So naabala kami mga ilang minuto lang pero it's okay lang. So ang masasabi ko for the next or pupunta kayo dito sa magta-travel kayo sa Bicol, so kailangan nyo talaga magdala ng mga document like swab test, sa vaccine ID nyo, tapos valid ID. So yun, para hindi kayo maabala sa mga lakad nyo kung uuwi kayo sa Bicol kasi maraming checkpoint. Meron kasi din checkpoint sa Naga, iba rin yung papunta ng Pulangi dito kasi meron silang stopover ng mga checkpoint. So doon double check nila kung ano talaga sa mga requirements kompleto. So yun lang masasabi ko, dapat kailangan nyo talaga magdala ng mga requirements, okay, para hindi kayo masagabal or maano yung alintana yung oras nyo. Okay, so yun lang masasabi ko. Keep safe everyone and enjoy sa pagbibiyahe nyo. Bye! So ayun mga kalolo, so magla-lunch muna kami ngayon dito sa Graceland. So dito saan tayo? I thought it was better to wallow and swallow my pride and admit that my life was feeling so hollow and I couldn't handle it. So I called
the So yan mga kalolo, dito kami ngayon sa Graceland. So naghihintay kami ng mga in-order namin kasi take out, walang dine-in. So take out lahat ng mga order. So doon kami makakain sa sasakyan. So ayun, tinake out na lang namin. So doon kami kakain sa sasakyan. Let's go. to lean on and talk it out, talk it out. It's okay to ask for help instead of holding on to. So ayun mga kalolo, so nandito kami ngayon sa 168 Mall sa Pulangi, Albay. So si Brian at saka si Edison nandoon sa loob nagsample ng mga items namin. So ako mamaya-maya ulit sa Ligaw. So meron din kami dito sa LCC Pulangi kung gusto nyo po, or malapit kayo dito sa Pulangi. And bukas ko pa siguro dadaanan siya. So diretso muna ako ng Ligaw, LCC Ligaw. Ayan, meron din kami doon mga items. So doon ako mamay mag-store visit and check natin yung mga items natin. So hintay-hintay natin saglit si Brian kasi nag-sample pa sila ng mga items namin. So stay put lang kayo and samahan nyo lang kami sa aming pagbabiyahe. Instead of holding on to how you felt, so don't be afraid to go on and reach out. I know it sounds conflicting, but being sad can be addicting. Even when it's awful, still easier than committing. To face you might be missing and do the harder work of fixing all of the broken pieces out of place. Oh, nothing's easy, but you gotta believe me, you'll never truly be alone. So ayun mga kalolo, so pupunta na tayo ng Legazpi. So kita-kits mamaya doon sa Legazpi. So biyahe muna tayo. It's okay to ask for help instead of holding on to how you felt. So don't be afraid to go on and reach out. There's nothing to fear. Oh, I know you'll find someone who hears you. Oh, I know you'll find someone who helps So mga kalon, so nandito na kami ngayon nag-drop kasi magpapapicture kami sa Mayon Volcano. So ayun na siya, oh diba? Bongga. Bongga talaga siya. So yan po yung Mayon Volcano. So ayan yan siya. Ganda. Ganda ng view dito. So dito lang kami. Ay malapit na kasi kami papuntang Legazpi. So dinaanan lang namin to. Don't be afraid to go on and reach out. I thought it was better to wallow than
swallow my pride and admit Ano ko muna, i-concern ko kasi hindi siya pa malinis kasi parang bagong labasan na, oh my god, ka-dirty.